Malupit. Amoy. Bibis na yung dalawa. Yang ano, isda. Dinahugatan. Malinis na din yan. Mary. Set yan kanina ni ano? Mare! Nandito si Mia. So yan po, good morning mga kaparin Jason dyan. To all viewers, to all sponsor, good morning po. Atan po, dito naman tayo sa bahay ni Chin Chin. At yun, nag-enjoy tayo kahapon. Siyempre maraming salamat sa nag-invite sa atin sa kanila, family ni Chin Chin. Thank you very much. Dito tayo sa Agdan Dumaan. At partner kami ni Kuya Arnel. This is Kuya Arnel. Papalita din ko Arnel dito sa loob. Pasok ka sa hapon? Ha? Pasok ka hapon? Maligilib mo hapon? Pwede, hindi. Pwede yun. Isa di ka kabila. Ha? Di ka kabila sa hapon. Si Tilo. Pero ako prepare. Ha? Pero ako prepare. Pero di ah. Muli. Hindi mo muna ang kaya yung pahuli dito. Oo, talbo. Kaya mo pagtayo, hindi mo lang kasi ito matumbo ah. Tayo muna dito. Ayun, kailangan listayin kasi mga bilog-bilog na yung semento. Oo, dali oh. Ako na. Ang taas kasi po. Mga ano eh. Tapon mo sa labas. Wait lang. Ay mo. Ang taas kasi daw. Baba mo na. Sige, dali ka na. Baba sa lalo. Mababuan daw. Sige. Sige na ulo.
Sabay mo lang, sabay. Kais-kais na ito. Wala lang lumalabas. Sa ano to? Mababa niya. Ah! Ano ano? Ay, basta. Baan? Angat mo yung kanimo. Angat mo sa kanimo. Ay! Angat mo naman yan sa kanimo. Yan. Ay. Minit lang dito eh. Di pa rin pwede. Ha? Oh, nasaan ka po dan? Meeting ko na dati. Putang alak talaga na yan. Nakatira ng katawan ng tao. Yan, kay Arnel, nililiaut niya yung ano, sa bintana. At ako nakaprepare na rin, bali, lalagyan na lang natin siya ng tubig. Wala? Kupa ka muna. Ayan. Sari ka korang-rag pang yan. Ikaw ano? Korang-rag. Ramrag na Alay, kupa ka pasal ka sa balon? costume. Anong dito yung tatlong bini-bini. Good morning, Jamila. Amo, kusina. Bagong goli. Kusina! Refreshing. Kusina!
Nilakasan ko kasi ang bully. May ka-video call. Nagikinig kasi ako. Chinchin nandito. Ay, wala pala si Chinchin. Wala, nagtago yun. May katawag ako, kuya. Ha? Good morning, kuya. Maganda sa umaga, kuya. Malamig, kuya. Tita! Ang maganda sa umaga, yung nakangiti kang gumigising. Akala ko yung nakadilat kang gumising. Tapos dilat yung mata mo na paggising mo. Papa ni Chinchin. Nagahakot ng buhangin. Moy! Magandang araw. Maganda. Kahapon langoy, ngayon pawis. Back to ano. Kamuta na si Marvin. Ano? Oo. Pero ako sa tabi mo. Uy, bayis yan. Tangga na. Iba ka. Para, magbukaw na.
Hindi na hubatan. Malinis na din yan. Mary. Set yan kanina ni ano. Mare! Nandito si Mary, Ate Margie. Ugasan lang siguro uli eh. Mare! Mary. Kuya Bong nandyan, kaya tulong ng papa ni Chinky. Palit tayo. Very! Adan tayo ibang klase di. Mare! Parang hindi sumata. Nainis na yan si Mary. Mary, nainis ka. Nagsalita din. Ang pagsasalita ni Mary. Yan, binasa na. Haluin ko na yung ano, furniture. Pinagagawa lang ko. Mabalik kayo, no? Lo? Kabalan ka din, ganun. Ha? Kabalan ka. Dalawa mo. Ito na ang butaan. Dito ka sana. Ayan, go. Mulai di pagi mo kaya tayo. Ayan, buka ko na dari dari dito. Ayan. Kenapa po, kenapa di mana makan? Kenapa magapon? Saka lu. Dulu. Pakai ni ka, vlog. Ayan po sila sa kabilang kwarto. Dani, Karot. Pre! Ha? Upat ka lang, napakupat din. Baka naman yung Diyos. Ibo, may nagkamit ka na ba? Oh! Kabuntag ka yan! Ikay, tagbayaran lang ba? Oh, ya. Sali mo kayo, magbuka kami ni Prinsan eh. Ang plan ba natin sa gabi? Tanaw ko na ginawa. Maano, gidilig ni YouTube? Nagwagon niya eh. Nagsikumig nung nung kay Srata, di mo sinigay na yun. Sino nag-ibig mo sa pamang tao? Ano, sige. Ang plan ni Pix. Narista.
Tanaw tilo, magkapit. Magkapit na yun din. Kayo sumalo. Hindi kayo yung mga... Nakay. Nag-vlogin na ito eh. Yan sa mga riyas ha? Tupok dito. Ano sobrang na ako? Lapit na! Lapit na! Ilagay ha? Ay mag-update nyo. Relax lang. Ay, oo, may kumira. Agoy! Ano yung kumira na? Naa! Wala lagi sa programa nila. Lagyan sa tubig ng ano? Ram? Lagyan sa tubig ito. Lagyan mo lang doon. Isag mo na ko no? Kaya po ay. Iya na. Bye ka. Kata ba kita? Oo. Tapi sa akin, kata yung getcho. Ay na binabara na ni Kuya Arnil. Karat ka nyo? Puspus. Tapos. Ulo. Ano kami? Ano ba mo?
Ano laki ng bintana, Kuya Arnel? 120. Ay, bibis na yung dalawa. Marayay man lang ito kapag ano eh. Bawa mainit, basta araw ka na init. Yay. Daw mainit basta limpoy. Kung ano makakangkar doon, mga yaman. Yay! Yeah. Yan ako, uban na sa presyo, nakabibili pa sa. Sobrang kawaya na ito eh. Dapat, santan ko sa doon. Oo. Kada taon sa dabisis. Mga pag-swimming. Yun yung problema ito da, signal. May daspan ba dyan, Pibida? Kung nag-isihan ko na
Dahil to signal nang dito si Mao. Dahil mo signal. Paninigan ko yan. Oo. Pagnigan ko ay. Malupit. Yan na lang yung unang halo. Malupit talaga rin. Sama niyo ako. Oo.
Ayan po at pinipinisan ni Kuya Arnel. Pupuruan mo yan, Juan? At ano po, bali, nano na ni Kuya Arnel, harap, mamaya pupuruan. Moy! Wala ko pupusuan. Si Kusina at saka si ano, Jamila. Tutong, natutong yung ating mukha dun sa dagat oh. Namula. Pahinga na muna kay Arnel, kakain na. Oh. Yan. Mas papatuyuin yan. At magpupuro na nga. Ito, nakaprepare na yung pampuro dito. Tapos bukas na lang ata ni Kuya Arnel lalagay yung kantuhan dito sa bintana. Tama mo, linggan ko na. Ang lilinisan ko muna dito. Ipote? Ipote? Oh, likod nga. Ayaw mo itatrabaho dyan sa ano. Dyan sa tatrabaho eh. Pakulot. Yung kayat doon na pinsagal yung mga babae, yung babae taga Bula. Ayun na, ayun. Dyan nagtatrabaho. Sa Bacolod pati si Negros. Kaya Negros, nagdadaan ko yan. Yan ngayon, yun ang sirika. Meron ako nun? Oo. Ano pa sirika? Bakit ka lang yun? Martis ba nga yun? Wala ka pista? Ayun, special. Special pila? Oo. Pista ka pa eh. Pista ba doon? Nagana? Magana yun, naluwasan. Apakal, yun. Baka doon ginanap yung ano. Sa kanila yung arigala. Ito na yung kapunta. Tinaman naman. Tinaman dito, wala nang mga budget dito mga ano. Pwede nakakapunta na yun. Ito tayo. Ayun na. Sumagla kayo. Diba? Hawak ng hawak. Sabi niya. Hindi pa nung yung mga lagdag para pag wala nang gaano nilinisan para pag di na matuyo dyan. Right. Ayan, baba tayo. Kain daw muna tatay. Ayan, break time. Break time tapos edit. Ayan sila. Amo eh. Amo ulam mo eh. Ayan, pahinga muna tayo dun sa loob. At yan po, hanggang dito lang vlog na to. At maraming salamat. Thank you po sa lahat ng mga sumusubaybay ating mga vlog. Thank you po to all viewers. Ayan po, bye-bye.